Lalagay lang natin to ng diretso. Hindi natin kailangan ng oil kasi mismo yung chicken, maglalabas siya ng sarili niyang oil. So, we don't have to put too much oil para hindi oily yung pagkain natin. Oil coming out. Diba, ang dami ng oil. Kailangan mo siyang haluan from time to time para maiwas yung pagdikit sa ilalim at hindi siya masunog. Alam mo, hindi pa siya luto kapag hindi pa sabog or natunaw yung mga butas. So, kailangan putok na putok yung kanin natin. Some plating. Tatanggi ka ba sa lugaw ko? Tara, kain na. Ang init!